Guys, magluto naman tayo ng simple at budget-friendly na ulam na siguradong masarap. Kailangan lang natin dito ng puso ng saging at partneran natin yan ng dilis at gawa tayo ng sausawan ha. At dahil malakas kayo sa akin, abangan niyo yung shoutout sa katapusan ng video. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, magluluto tayo ng ginisang puso ng saging. At papartneran natin yan ng sinangag na dilis. At gagawa rin tayo ng sausawan para dun sa dilis. Naku, siguradong mapaparami na naman ang kain natin ito. Kung handa na kayo, umpisa na natin. I-prepare muna natin itong puso ng saging. Tinatanggal ko lang yung balat, mga 2 hanggang 3 layers. Tapos yung nakikita ninyong banana blossoms, yung bulaklak, tanggalin nyo lang yan. Gagamitin natin yan sa ibang lutuin. I-prepare ko mamaya, papakita ko sa inyo kung paano. For now, dito muna tayo sa puso ng saging. After mga 3 layers na natanggal, hinahati ko lang yan sa gitna. At once na mahati ay kina-quarter ko pa. Tinatanggal ko lang yung makapal na part sa gitna, pero optional lang yan ha. At hinihiwa ko na tong puso ng saging ng maninipis na piraso. Importante yan. At once na mahiwa na natin ang maninipis, kukuha ko ng lalagyan ha. Kailangan natin dito ng malaking bowl. Ilipat lang natin yung puso ng saging dyan. Alam nyo ba na kapag sinabing puso ng saging na sariwa, ibig sabihin yan maraming daktayan or may sap. Kaya naman, kailangan nating tanggalin yan. Kaya naglagila ako ng sukang puti at ng asin. Tapos niyan ay minix ko lang dito sa nahiwa na natin ang puso ng saging, no? At pinipiga ko lang yan. Nagdadagdag din ako dito ng konting tubig. At binababad ko muna to. At least mga 30 minutes to 1 hour. Tapos niyan, pipigaan ko na pagkatapos. For now, dito muna tayo sa banana blossoms o yung bulaklak ng saging. Binababad ko lang yan sa tubig na may suka at asin. Mga 2 oras lang minimum, okay na yan. Pagkatapos ay dinidrain ko na yung tubig at binibilad ko rin sa ilalim ng araw. Mga 1 buong araw lang, okay na eh. Walang kinalaman to para sa ating recipe pero sa future recipes natin, kagaya ng humba or anumang pwedeng maluto, gagamitin natin yan. Balik tayo dito sa nababad natin na puso ng saging. After 30 minutes, pinipiga ko lang mabuti yan. Making sure na matanggal natin most of the liquid na nandun ha. At once na mapiga kang mabuti, paghiwalay na natin dahil nga magiging compact yan, diba? So okay na to. Itatabi ko lang muna at i-prepare na natin yung mga sangkap. Gagamit tayo dito ng sibuyas para sa ating recipe. At ang gamit ko dito yung pulang sibuyas. Hinihiwa ko lang ng pahabayan at maninipis lang ha. At ito naman yung bawang. Kinakrush ko lang tapos chinachop ko lang yan. Ganyan lang kasimple. Once okay na tong bawang at sibuyas natin, gagamit din tayo ng protein para dito sa ating recipe. Ang gamit ko dito ay pork belly o yung liempo. Pagdating sa liempo, kailangan na natin itong lutuin mabuti at hinihiwa ko lang na manipis para mabilis na maluto. At kung on a budget kayo at ayaw nyo nang gumamit ng pork, pwede rin naman eh. Meron tayong ingredient dito na ilalagay mamaya na magpapalasa dito sa ating dish kahit wala kayong ilagay na pork. At isa pa pala, gagamit din tayo dito ng sotanghon o yung vermicelli. Binababad ko lang sa tubig yan, mga 12 to 15 minutes. Pinapalambot lang natin. Ngayon, ready na tayo para magluto. Nagpainit lang ako ng mantika. Una kong ginisa yung sibuyas dito. Pero kung gusto niyo ng mabawang yung lasa, yung bawang yung unahin ninyo. Tapos ipa-brown nyo muna ng konti bago ninyo ilagay yung sibuyas. Ginigisa ko lang to ng mga 35 to 45 seconds, sabay lagay na ng bawang. At itinutuloy ko lang yung pagluto hanggang sa maging malambot na ng husto yung sibuyas. At this point, okay na yung sibuyas natin. Ilagay na natin yung liempo. Kung makikita ninyo, marami yung liempo kanina habang hinihiwa ko. Naisip ko na hindi naman natin kailangan ng maraming pork dito eh. Konti lang, sapat na yan. Tinutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa maging light brown na yung kulay ng pork. At dahil nga hindi pa to kalambutan, kailangan pa nating palambutin yan. Kaya naglalagay ako ng tubig. Pagkalagay ng tubig, papabayaan lang natin kumulo yan.
Takpan lang muna natin yung lutuan. Ina-adjust ko lang yung heat dito to the lowest setting at niluluto ko lang ito hanggang sa mag-evaporate na completely yung tubig. Once na mag-evaporate na, i-check nyo muna yung pork. Kung hindi pa kalambutan, magdagdag uli kayo ng tubig at ituloy nyo lang yung pagpapakulo. At this point ay okay na yung pork. Ilagay na natin dito yung puso ng saging. Igigisa na natin yan. So wala nang liquid na natira, mantika na lang. Kaya saktong-sakto yung paggisa natin ngayon. Itinutuloy ko yung paggisa dito habang hinahalo-halo ng mga 3 minutes. At pagkatapos ay magdadagdag pa tayo ng konting tubig. Pagkalagay ng tubig, lulutuin pa natin yung puso ng saging kaya tinatakpan ko uli yung lutuan. Niluluto ko lang muna to ng mga 15 minutes. At between low to medium heat setting lang ang gamit natin. Ngayon naman, ilagay na natin dito itong ating Knorr pork cube. Ito yung magbibigay ng buong-buong lasa ng pork dito sa ating ginisang puso ng saging. Kaya nga kahit hindi na tayo gumamit ng pork, okay lang eh. Knorr pork cube lang, sapat na. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung sotanghon. Malambot na to ngayon dahil nga nababad natin kanina, di ba? Idiretso na nating ilagay dito. Optional ingredient ito pagdating sa ginisang puso ng saging. Nakasanay lang na karamihan sa atin. Siyempre, di ba may iba't ibang reason tayo. Para sa akin, itong sotanghon ay nakakapagpaganda sa texture nitong dish overall. And at the same time, nag-act din ito as filler. Kumbaga, pinaparami niya yung dish. Para nung sa ganun, di ba, mas maraming makakakain, mas maraming mag-i-enjoy. Tinitimplahan ko rin yan. Naglagay ako ng patis at ng ground black pepper. Okay na to. Nakita nyo naman, di ba? Simpleng-simple. Ang dali lang lutuin. Ready na tong ating ginisang puso ng saging. Ililipat ko lang muna yan sa isang serving plate. Tapos nga pala yung sotanghon, pwede nyo pang gupitin yan para umiksi. Nasa sa inyo Itatabi ko lang muna to. For now, ipe-prepare ko na yung sausawan ng dilis. Ang bilis lang kasing lutuin yung dilis, di ba? Kaya tong sausawan, ayusin na natin. Parang sa ganun, ready na. Gusto ko dito sa sausawan yung maraming sibuyas, kaya nagcha-chop lang ako. At mas maganda rin para sa akin yung sausawan maanghang. Kaya naman meron ako ditong Thai chili pepper. Yung iba sa atin hardcore pagdating sa anghang, di ba? Kaya gusto yung super. So gamit kayo ng siling labuyo kung gusto ninyo or damihan ninyo yung sili. Nasa sa inyo yan. Kung kulang pa rin, gamit na lang kayo ng ghost pepper para talagang sigurado, di ba? At yan, eto na yung ating suka. White vinegar lang yung gamit ko dyan. Tapos tinitimplahan ko lang yan ng asin at ng paminta. Okay na tong sausawan natin. Hinahalo ko lang mabuti. Meron pa bang kulang na ingredient na hindi ko nalagay? Pa-comment naman. Tatabi ko lang Dito na tayo sa dilis. Pag nagsasangag ako ng dilis, konting mantika lang yan. Iniinit ko lang na mabuti yung lutuan. Once na mainit na yung mantika, nilalagay ko na lahat ng dilis dito. Tapos niluluto ko lang hanggang sa mag-umpisa na mag-brown. Basta importante, halu-haluin lang natin. Once na makita nyo na nagba-brown na, okay na yan. Ilipat nyo na sa isang serving plate. Bukod sa sinangag na dilis, ano pa bang masarap na i-partner dito sa ating ginisang puso ng saging? O ito na. Nandito ng ating ginisang puso ng saging, meron na tayong sinangag na dilis at itong sausawan. Tapos, meron pa akong kamatis na hiniwa at syempre, kanin. O di, ready na to. Fight na tayo. At habang kumakain, syempre, shoutout muna. Hello kay Ruby19324. Nag-comment siya sa ating Filipino-style spaghetti recipe. Ito yung episode 3 ng ating Christmas series. Panoorin niyo yung video na yan dahil may ginamit akong ingredient na mas nagpasarap sa ating recipe. And another comment para sa Filipino-style spaghetti pa rin coming from LSM SBY Josie. Hello sa'yo! Next comment. It's from M.2509. Sabi niya, napakasarap po talaga ng Filipino-style spaghetti. Kahit nasa ibang bansa ka, hahanap-hanapin mo talaga ang lasa at hindi mo maiiwasang mag-crave. I feel you, M.2509. Ganyan din yung naramdaman ko kaya niluto ko kagad yan Ito naman,
For our special Pancit Canton recipe, nag-comment si Ditas Flores 4891. Mukhang nag-enjoy si Miss Dita sa ating Pancit Canton dahil nga veggie overload, di ba? So napakahilig pala niya sa veggie. Yan, thank you po for watching the video. Shout out din kay Alan Olyorga 330 na nag-comment naman sa ating special Pancit Canton. At sa inyong lahat, maraming salamat for your comments and for always sharing and liking this video. Alam kong hindi ko pa kayo nababanggit isa-isa, but from the bottom of my heart, thank you so much. Ang sarap talaga nitong ating ginisang puso ng saging, ano? May mga recipe request pa ba kayo? Pakitype na lang sa comment, ha? O tara, kain na tayo!